Hello guys! Hello! Welcome back to my channel. I'm Genevieve Borga. Hi sa mga bago dyan na nanonood. At saka, i-review natin ngayon itong L'Oreal Infallible Stay Fresh Foundation na 24 hours na magstay sa skin. At saka, i-review natin. Tapos, ang shade ko is 150 Beige Radiant. Yung shade ko is Beige Radiant Beige. Okay, basta beige. Yan. Basta morena, beige. Okay? At saka may 12 months na pwede siyang magamit pagka bukas ng product. At saka may 30 ml siya. May laman na 30 ml dito sa glass. May SPF 18 siya. Ayan, oh. Yan. Tapos, yung lagayan niya, guys, is glass. Ito. Yan, naririnig nyo. Yan, glass yan siya. Tapos itong black at saka ang pula is plastic. Pero pump siya, guys. Ayan. Yan siya, pump. Okay, and ang nakalagay dito, guys, kini-claims niya is 24 hours just apply finish, ganyan. Wala akong nilagay sa mukha ko, guys. Ayan. Yan, nag-lipstick lang ako. Yan. And 24 hours flawless complexion. At ito pa, no transfer, okay? No visible imperfections. Okay, no visible shine, no dry out, no mask effect. Okay, magsi-selfie tayo mamaya. Kung magma-mask effect ba siya or hindi. Okay, guys. And let's begin. Ay, nakalimutan ko, guys. Nabili ko siya sa Watson sa halagang 700. Okay? This is L'Oreal Infallible Stay Fresh Foundation. Okay? Let's begin. So, let's go! Ayan, guys. Kasama natin si Princess. Nandito kami sa City Hardware kasi may binili na pintura. Yung brown para sa dun sa ages na bahay. Tsaka, guys, by the way, guys, this is my t-shirt from Herbalife 24. Yan, guys. Katatapos ko lang kasi nag-workout. Ayan. Maraming daldan ako dun. Wait lang na. Wait. Okay. Mag-start na talaga tayo. Mag-start na tayo, okay? Guys, pasensya na kayo sa anak ko, ha? Yan. Hayaan na lang natin yan kasi nandito kami sa sasakyan. Okay. Okay, let's begin. Okay, papump natin siya dito, guys. Ayan. Hindi siya runny. Ayan. Yung consistency niya is hindi runny, hindi watery. Ayan. Ayan. Ka-shade ko nga pala siya, guys. Kukunin ko muna to, ha, para ma-fine yung pag-a-apply. Ayan, hindi ko na kayo nakikita masyado. Huwag kayong magtataka kung ayan, lalapit ako mga konti. Ayan, guys. Kinakamay ko lang, guys, ha, kasi ingat tayo, guys, kasi hindi siya enough. Yan. Yan. Pinakamay ko lang. Ayan, guys. Tama na yan, guys, ha. Ayan. Makapal na kasi siya. Ayan. Ayan, natatakpan na yun yung mga blemishes at mga scars ko. Ayan. Okay. And let's begin. Tingnan ko muna yung oras. Wait lang. Time check.
It's 12:30 ng hapon. Ayan. Ayan guys. Itong half, lagyan ko ng powder ng L'Oreal Infallible. Wait lang. Ang tagal magtanggal. Okay. Kuha tayo ng brush ni Mama Ann. Ang powder brush niya. Yung kape na hindi natin lagyan. So, ito yung merong powder. Ito, wala. Okay. Hello guys, update tayo sa first update ito sa L'Oreal Infallible Stay Fresh Foundation, yung 24 hours na liquid foundation. Ayun. Time check tayo guys. It's 5:32 ng hapon. Ayan. Check natin ha. Wala, shiny siya, pero dewy, para dewy look lang. Parang nag-highlight nga ako dito. Pero take note guys na ang nilagay ko lang is yung foundation. Pero parang, ano siya dito? Yung nagla-light siya. Yan. Sa nose. Yan. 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 Tingnan nyo sa nose ko. Yan. Ayan. Which is okay siya guys. Fresh look na parang no makeup look. Para ganyan. Then, ayan, oh. Nandyan pa siya. Ayan, nandyan pa siya. Makikita nyo. Pero, makikita na yung mga blemishes ko at saka yung mga ano yan, talumtom. Ay, hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung talumtom. Basta may mga dots na black. Ayan. Ayan, mga scars ko. Makikita na siya. Kanina, hindi pa. Ayan. Ayan na yung update guys. Yan. And mamaya na naman. Yan, nasa labas kasi ako. Yan. Ayan. Nakikita na siya guys. Ayan. Yan mga scars ko yan. Okay, and update ko kayo mamaya. See you. Hi guys! Update ako sa pangalawang update. Ito, pawis na pawis. Yan o. Hindi yan oil. Pawis yan guys. Ayan o. Pawis yan. Kunting galaw at nalalaglag na. Yan. Guys, time check. It's 10:32. Almost 10 hours na. I-end ko na to kasi matutulog na ako. Ayan. At saka, kunin natin ang pawis. Hindi yan oil, guys. Ayan. Pawis yan, guys. Hindi yan oil. Ayan. Tissue lang yung ginamit ko kasi wala tayong budget sa blotting paper. Ayan. Ayan. Ay! Napunit na. Ayan. Basa kasi siya. Basang-basa. Ay. Pangalawa na siya. Ayan guys. Pawis. Ayan. Hi guys. It's final thoughts na and ngayon, i-rate natin ang L'Oreal Infallible Stay Fresh Foundation na 24 hours. Hindi ko na ginawang 24 hours kasi nga matutulog na kami. Matutulog na ako syempre guys. Diba dito na side, nilagyan ko ng powder, L'Oreal Infallible Pro Matte Powder. And naging mattifying siya sa face ko at naging matte. Pero sadyang pawisin ako.
pawisin ako na parang langis na tudong-tudo. At saka 1 to 10, it's 7.5. Kasi, maharlika siya guys. Oh, it's 700 ang ganito. Ito, hindi siya recommended sa estudyante at sa mga mamshi na, sa mga mama na walang trabaho. Tulad ko din, hiningi ko lang to guys sa husband ko. At saka, alam nyo guys, ang ganito, 600 din. Yan o. Ayan, 600 din siya. So, talagang maharlika siya na price. Pero, which is good siya para sa akin. Good siya kasi parang normal or natural lang na skin mo. Ayan o. Yan. Meron pa siya, pero makikita-kita na siya dyan. Ayan. Ayan. Never mind sa kilay. Wala akong kilay. Hindi ako mahilig magkilay. Ayan. Yan siya, guys. I-focus ko siya, ha. Yan. Ayan. Yan na yun. Yan. Nakikita na yung mga redness ko dito. Saka mga marks ko. Saka yan. At saka may yung mga buntik-buntik na itim. Ayan, oh. Yan. Sa amin guys, dito sa Bisaya is alum. Ewan ko sa inyo kung ano. Basta, puntik-puntik na parang yan. Pero hindi yan blackheads guys ha. Hindi yan blackheads. Ayan. Yun lang. Tapos, pag magtagal-tagal, parang natural na siya. Yan. Oh, yan. Which is okay siya guys. Yun lang ang price is maharlika. Yan guys. And don't forget to like this video. And of course, please subscribe guys. Subscribe sa sino pa hindi nag-subscribe. Please, please, please subscribe to my channel. Thank you and God bless all. Have a nice day. Have a nice and blessed day. God bless everyone and be grateful. Bye-bye!